Hi guys, good afternoon. Today is April 18, 2019 and we are here in Tayug, Pangasinan. It's the Sunflower Camp, Tayug Eco Park. The center, the grabbing. Hoy! Hindi mo alam? Paglaki mo ulit. Hanap tayong pagkain. Ito no, nagpa-picture ka na doon sa falls. Diyan sa waterfalls. Ayaw ko! Ay, ito no, yun o. Bakit ayaw mo? Ay, ko ako kina! Ha? Naligo ka kanina? Halika na, dali. Hop. Okay guys, tapos na kami mamasyal dito sa may Sunflower Maze, Tayug, Pangasinan. Okay guys, so that's it for today.